Utang ko tol. OMG! May laman pa po yung bibig ko. Okay. Sorry talaga guys. Lumabas na ako saglit, tapos kumain ako ng turon, tapos ngayon may laman pa rin yung bibig ko, tapos okay. So anyway, kabisyo, wait lang, hindi ko malunok lahat nung kinakain. Napag-aalaman tuloy, patay gutom sa racket na ngayon. Pasensya na po talaga kayo, may mga pagkain po kasi hindi nila dito. Tapos kumain ako sa labas saglit lang, tapos biglang pagbalik ko lang, ere na pala ako. So anyway, ikaw kabisyo, di ba ginagawa mo rin to? Diba? No, aminin mo. Minsan ka nang pumuslit ng kain habang nagtatrabaho ka kahit bawal ka naman talagang kumain, diba? Sabi ko na nga ba eh. Hindi ako nag-iisa. Parehas tayong patay gutom. Diba? Alam mo, special talent ko ngayon, na-realize ko, kaya ko magsalita kahit ang daming laman ng bibig ko. Okay, sana hindi lang po ako mabilaunan ngayon. Mabilaukan ngayon. So, ngayon, unti-unti ko na pong nakakain lahat ng mga kinain ko kanina. Isang buong turon yun nila. Isang buong turon yun nasa bibig ko kanina. Imagine niyo yun. Ay, nako. Anyway, kabisyo, sumapit na rin yung oras para ako'y magpaalam. I gotta say, GTG as in gotta go. Susunod na po, excuse me. Sabi ko naman sa inyo, ang hirap talaga pag patay gutom ka. Kung hindi pagkain yung laman ng bibig mo, minsan may plema.